Magandang umaga po sa inyong lahat at mga nanonood ng ating video. Ito na naman po si PinoyEspenia na nagpapasalamat sa inyo sa mga nag-likes at syempre sa mga nag-subscribe. Ganito po ang pagkakabit ng transition na kung nakikita nyo itong nasa kanan ay ito po ay tiles, ceramic tiles po ito na parang mukhang kahoy pero tiles po yan. Yung nasa kaliwa naman po, yan po ang hardwood. Ito po ay kinat na po. Ito ay dry run lang natin kung maayos ba yung sukat bago natin i-install. Ang gagamitin po natin ay 2-inch na finishing nail gun. Yan po ang ating nail gun at yung nail. At ito nga po ay 18 gauge lamang po. Kung inyong makikita na ito po ay maninipis lamang. At ganito po ang paglo-load sa ating nail gunner. At syempre po mas maigi po pag meron kayong mga nail gun na ganito, lalo na po pag finishing, yan po ang kailangan nyo. At ito naman po ang gagamitin natin na pandikit. Ito ay tinatawag na liquid nails na pang all purpose po ito. Pwede po sa karamihan na kahoy at lalong lalo na dito po. Ito po ay madikit at pag natutuyo po ito ay hindi po siya naglulutong. Ito po ay rubberized. Ilalagay po natin yung pandikit doon po sa mababang side para po hindi po mag-i-squeeze out doon sa mataas na side, para yung squeeze out nito ay pupunta doon sa mga cracks. At syempre po huwag nyo pong kakalimutan yung ating transition na lagyan po ng ating adhesive. Kapag po ginamitan po natin ito ng nail gun, as much as possible ay konti po lamang. Kung hindi po dapat na i-nail gun, huwag natin pong dagdagan. Tama na po yung dulo-dulo. At kung ito naman po ay naka-flat na siya, okay na po siya. Huwag na po natin dadagdagan sa gitna. At kung makikita nyo nga po, ito po ay nilalagyan lang doon sa dulot-dulo. At sa gitna naman po ay maganda naman po yung pagkakalapat. Basta po hindi na siya umangat, ayos na po siya. Huwag na po nating dagdagan ng marami pang nail gun. At ito na nga po yung kinalabasan niya. Medyo flat naman po siya at wala naman pong nakaangat. Katulad po ng sinabi ko po kanina na kung nakaangat po siya, saka lang natin po dagdagan ng nail gun. O kaya pwede naman natin i-tape muna hanggang sa matuyo. Ito na nga po, medyo maganda nga po yung pagkakalapat niya. At syempre po magtungo naman po tayo dito sa kabila na ganun din po. Sa kabila ay kahoy.
At sa kabila naman ay ceramic tile. Kung makikita nyo nga po, ito po ay binawasan yung sa may kahoy na side, at kasi naman po ay hindi po siya flat. Ito po ay ginagrind muna ng rough na sandpaper para po lumapat yung ating transition. At ganun din po ang gagawin na nilalagyan po ng liquid nails. Saka po natin ilagay yung transition at lagyan po natin ng nail o finishing nail sa dulot-dulo. At ito na nga po yung kanyang nilabasan na medyo flat naman po siya. Kaya ang paglalagay lang ng nail ay kung maaari sa dulo lang, at kung maaring dagdagan sa may gitna, pwede rin po. At ito na nga po, atin pong babalutan ito ng blue tape o kaya masking tape para naman po hindi po ito magasgas. Dahil nga po ito po ay gawa sa kahoy, ayaw naman nating ito po ay magkaroon ng guwit. At ito naman pong nilalagay nating silicone, ito naman po ay clear. Ito po ay puti ngayon, pero pag natuyo siya ay clear po. At syempre po, pagkatapos po nating lagyan ng ating clear na adhesive, ito po ay ating pinupunasan o nililinisan ng ating daliri muna, at para ito po ay smooth na makikita nyo nga po ay konti lang po ang nilagay. At karamihan po nito ay pumasok po siya sa merong gap po, at ito po ay kanyang kinukuberan at pinibuild upan kung saan siya may gap. At syempre magtungo naman po tayo sa kabila, at ganun din po ang ating gagawin na katulad po ng ginawa natin sa kabila. At syempre po, huwag po nating kalimutan na linisin nating maigi para hindi po siya matuyo na pangit po yung itsura. At ito na nga po yung ating itutuloy na pag-grout, at ikukumpleto na po yung pag-grout dito para po maayos na po itong floor na ito. At kung makikita nyo po, nakalagay pa yung mga ibang spacer, at yun nga, ginawa muna yung transition para doon sa ating between kahoy at saka yung ceramic tiles. Ito na nga po yung ating pag-grout na ito ay medyo basa lang po para ito ay pumasok sa in between ng ating ceramic tiles. At yung ginamit po ritong grout ay sanded po. Ibig sabihin po, ito po ay may halong pong buhangin na medyo pino po. At ito rin po ang napili na kulay ng may bahay. At ito nga po ang nilalagay ni brother kung saan siya nagumpisa sa may
na unang tinailsan noong isang araw. At yung ginagamit po rito gamit na panghagod, ito po ay gawa sa goma, hindi po ito gawa sa bakal, na ayaw po natin itong magasgasan ang ating tiles. At syempre po, pagkatapos po na ipahid sa lahat po ng lugar yung grout, ito po ay nililinisan ng maigi, sponge muna na medyo basa. Tapos inuulit-ulit po ito ng siguro mga 3 o hanggang 4 pang beses hanggang sa maalis po yung mga grout sa ibabaw po ng tiles. At kung makikita nyo na nga po na yung grout ay medyo tuyo na po, lalo na po sa karamihang lugar. At kung makikita nyo po rito na yung napunasan pong maigi ay ganon po ang kanyang kulay. Dito po sa lugar nito ay kailangan po punasan pa ng basang trapo at para malinis po ng katulad doon sa kabila. At syempre po ito po ay ginagamitan natin ng blower para matuyo naman po kaagad. Ako muli ay nagpapasalamat sa mga nanonood at syempre sa mga nag-subscribe.